Hi guys! It's Ron and welcome back to my YouTube channel. Another day, another vlog, and for today's video, gagawa po ako ng makeup look for Christmas party. So without further ado, let's get started! So guys, as my primer, ito po yung gagamitin kong product. Next ko naman na gagamitin ay ang Fit Me from Maybelline. So, eto yung kanyang number. Next naman na gagamitin ko ay ang concealer from Maybelline. So, ang shade ko ay 20 Sand. Next ko namang ilalagay ay powder. So, alam niyo na kung anong brand to. Ibibake ko lang yung aking face. So, for my eyeshadow, gagamitin ko yung medyo light brown muna. So, next ko namang ilalagay ay yung mas darker na brown. So, ilalagay ko siya dito sa part na to. Umpisahan nyo dito sa dulo. Pag ganun, papasok. So, ganun lang. So, next naman na gagamitin ko ay color gold. Next one naman is itong color na to. And this one. Dito sa part na to. Ayan. Hindi ko lang yung tawag eh. Brush ko muna yung face ko. So, final look dito sa may outer side. Next naman na ilalagay ko ay ang liquid eyeliner. So, same thing lang kung ano yung ginamit natin pang eyeshadow, yun din yung gagamitin natin sa ilalim ng ating mga mata. So, dito sa pinakadulo, dark brown yung gagamitin ko, and then pa-light, and then dito naman is, etong ginamit kong to, yun din yung ilalagay ko ito. Ayan, dito. And by the way guys, ito yung gagamitin ko as my false eyelashes. Okay, done with my eyes, and next naman ay ang aking kilay. Ang pangit. Ang pangit ang aking kilay. I-light natin, i-light. So guys, since hindi bumagay yung black na eyeshadow or yung black na concealer or kung anumang black na nilagay ko sa aking kilay, binura ko siya and ngayon lalagyan ko siya ng brown. Kasi nagmukha akong witch.
So, after ko maglagay ng pattern using concealer, next naman ay yung aking pangkilay na powder. So, next naman guys ay contour. So, since wala akong pang contour, ang gagamitin ko ay brown eyeshadow. So, try na lang natin kung anong kalalabasan, no? Kung may brown eyeshadow kayo, yun na lang din ang gamitin. So, ako, magsisimula ako sa very light na eyeshadow. Don't forget, lagyan din natin yung mga ganito para diba, pak! Lumit ang ating mukha. Of course, next is nose line. So, I'm gonna use the same brush na ginamit kong pang eyeshadow. Pero kung gagamitin nyo rin naman yung same brush, linisin nyo naman muna. Diba? Ito yung wala and then ito yung meron. Pero, syempre, papalitan pa natin to kasi magmumukha naman tayong maamos nito, no? Lalagay muna tayo ng blush on. So, I'm gonna use the Autumn Organic. This one. Ayan. Of course, the highlighter. So, eto, nabili ko lang to sa Tiangge. Ayan. And, ang color niya ay medyo gold na may pagka-silver. Ganon. Buksan ko siya. There. Next naman ay, syempre, ano pa nga ba? Lipstick. So, for my lipstick, I'm going to use the Glam red as usual. Syempre, pag Pasko kailangan. Ayun, ayaw niya mag-focus. Syempre, pag Pasko kailangan na red ang ating lips since ito ay pang Christmas party. Yeah, look at that. So again, laging sinasabi ko kahit sa ang video, siguro na gumagamit ako ng lipstick. Once na nag-apply ka ng lipstick, make it sure na kapalan mo na para makuha mo yung talagang color ng lipstick. Aayusin ko lang ang aking look at ako'y magbabalik. And that's it for this video, guys. Sana ay nagustuhan nyo ang aking makeup look for Christmas party. And if you do, please give it a thumbs up. Don't forget to subscribe and click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So, see you guys at my next video and I love you as always.